Jaymar gabito. Yeah, man. Baka naman. So yun guys, siguro tayo ng tinolang manok. Ang ating ingredients, ang ating chicken, daon sili, papaya, garlic, onion, at ginger. So gagamit tayo ng pesos dito. Tatlong pisan itong luto. So ating pagkaitin natin pat, lagyan natin ng mantika. Isa lang guys, sakto lang yung dami. Tama yun. So atin ang isa ang ating mga pampalasa. So, okay na yung ating mga pampalasa. Lagyan natin ang ating manok. Ating muna isang dyan ating manok. Okay, so yung kasang kita ko guys, nalagyan ko siya ng fishes. Para sila. Natin siya ng fishes. Isang puti lang wala na siya guys. Dahil siya medyo mag-golden brown, saka natin ang lagyan tubig. So, sabot yung natin siya. I-stick natin siya. Yan. Sasabi guys. Konti pa guys, salagyan natin siya ng sabaw. Konti pa. So yun guys, lagyan natin siya ng sabaw. Dapat marami siya rin guys, bago na siya lagyan na sabaw. Kasi continue muna siya ng sabaw. So yun guys, umukulo na siya. Pwede natin ilagay sa yote. Ito natin natin sa yote. Mamaya natin ilagay nila na sa yote. Pag natin ng lato, ating nasahan. Natin ang double check guys. Ito malambot na at ating ang lasahan. Malambot natin yung ating papaya. Tigas pa. Kunti pa. Tigas pa yung papaya. Tikman na muna natin. Tama yung lasa guys. So, kunti pa naman ito natin yung papaya. Guys, lagyan na rin daw ng sili. Ayan, sama. Daw ng sili. Ng konting asin. Minawin natin. Tama na lasa guys. Kasi na tanong, medyo malat mga ng boble. So yun lang. Kunti go lang yan, tapos luto na. Yung ang finish part mo. Tinolang manok. So yun guys, ito na ating tinola. Yan. Yan ang ating tinola. So, sasama guys ang lagayan para ating makain.
may papaya. So kung bago ka lang sa ating channel, huwag mo na kalimutan mag-like, comment, o share ang video at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag mo na rin kalimutan i-hit ang notification bell nang sa ganun update sa mga bagong upload kong video. So, shoutout dyan sa ating team loyal at team lakay. So, yun guys, masarap.